Ang kamay ni Julia, bagla. Ang Laki! Hi guys, good morning! Welcome back po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay dadayo po ulit kami sa sa Manggarin. Yan, bali nag-invite po ulit ang Team KMA. Maggagango po kami ngayon. Siyempre kami lang po ang present. Si Aiza and si Billy ay labaday nila ngayon. Hindi, may pigsa. Ganyan kalaki yung Ano ba pigsa. rin? Meron na naman. Hindi pa nagaputok. Bawal kasi ibabad sa tubig yun. Kaya, hindi mo na namin pinasama. Kala ko maglalaba. Kasi mo di dalaga may, ang kukursingan. Puro kurit di sa kanan. Wow, puro ka. Nagdail. Ayun na. Tara guys, ayan, samahan nyo kami ulit sa ating adventure ngayong araw. Let's go! Ano ante? Excited ka na ba? Magpandaw ng gangaw? Excited na excited guys. Sana marami kami Sana marami makuha. kaming makuha. May ulamin. Pagmamayari nga pala yan ni Gerald Anderson. Ang lakas ng hangin. Excited na ulit. Excited ulit. After 2 months. Sana marami kaming makuha. Nung nagkitang kami guys, yun yung huling punta namin dito sa Manggarin. 3 lang yung huli namin. Sana naman madagdagan ngayon, maging 4. Charot. Madami yan. Puno na lang sana yun, ilalagyanan na yun. Ayan. Hindi mo dala yung kanilante yun. Facebook. Pag-isubo na nga po. Gerald Anderson, may laman ba yung gango mo? San si Julia? Wala pa. Wala pa? Mamaya pa? Let's go, nakulong na ang ating gango. First time mo tante? Hindi yan, nagagango na yung sanite. Ang danda ka, mamaya talaba ka. Saan yung buntot niya? Ay, yung kanya. Saan yung basket niya? Ay, basket niya. Baka may alimango. Wala pa, huwag mo na natin yung... Sino yung may-ari? Dala ko na limango. Excited si JJ sa basket. Gusto ko pa kaya yung basket kagad eh. Ewan ko ay. Saan nga ako mga tuhod na yun, mga kamay sa loob. Pinamalayo. Hindi nyo muna yung Ay, gilid. doon pala itong sa ilalim. Oo, Ay, ilalim. labas. Sinan mo nga. Meron na? Dito. Uy, malaki isda, Lin. Dito. Ay, suboy. Nakabaon na to. Ka? Gusto malaki na malaki isda?
Si Julia, baka masugatan yan. Ingatan mo yan. Ingatan niya yan. Nakabirok te, may labis ni ko ah. Maduna. Isang buo. Maliit lang muna eh. Kasi unahin mo yung malaki. Kaya matanggal yung mga nakaano. Ay, ikat naman na to. Baka may house and lot yan sa loob. May gulong boy. Kamay rin yan, kuya. May ano na. May dawat. Dawat. Hindi isda ang pangarap ni Juan mahuli sa gama. Alimango eh. Kahit dawat lang daw. Hindi tayo makaano, yung ano dawat. Salamat. Hindi, yung ano ginagawa natin dati, yung blue crab. Ay, mga. Wala na, hindi makakuha ng ganun ngayon. Wala siguro may tagaraw, no? Meron. Okay. Oh, tulong-tulong tayo dito. Ano, kadaming tamilok, oh. Ang tabilo kaya? Ay, huwag na, uy. Yan, kamilo ka. Uy, ay, mata mo. Baka gusto yung magtabilo. Silipin mo yun, mga meron. Oh, yun o, meron yan. Siltupin mo na lang ate. Kamay ano to sa loob, may isda. Ang mabang nito. Uy! Oh, Uy! Oo, buga, buga. Ilayo mo siya sa kwan. Ayun o. Ayun, kadami yata. Kadami yata. Labas na. Nakalabas na. Ano? Mga agat na maliit. Yung meron. Diyan nga sa loob. Ang kwan dyan? Lapo-lapo? Napalad naman ang bibig. Wala po. Nakalabas na. Nakalabas na? Nakalabas na. Hindi, sap-sap talaga siya. Parang kaya ano. Baka Julia to eh. Silipin mo. Papasigang ko. Nahimik tuloy si Julia. Nanahimik tuloy yan si Julia. Mabenta si Madonna, guys. Kala niya Julia Barreto. Julia Calareto siya. Julia Barreto. Ay, isda. Ay, kalabate. Saan? Hoy, ipon yan sa maran. Aroy, gulong. Gulong. Oh, ikaw ko rin. Kalabate, gulong. Gulong. Ay, ano man to? May gulong. Ah. Oo, meron. Ayun lang, dyan na isa loob. Yun naman isa. Ano, dami, lapu-lapu. Lapu-lapu. Ano mo lang ano eh? Yung kamera. Ano ko pa sa loob? Wala na. Ano yan? Nabuo yun. Ay, ano yan? Hindi yan. Please. Ito. Brad. Kalabas eh. Kaya ma? Hindi eh. Talaba o Kuya, baka meron dyan pa sa loob. Wala na? Wala. Kuya, man ba? Buno yan doon. Laki pa Kailangan naman. natin makahuli. May banta na sila. Last na ito. Pag wala na, wala na. Sa picture lang tayo pangita. Malapit naman na yung next year. See you next year na. KMA. Ganun talaga. Minsan meron, minsan wala. Kaya lang po, Alam, problema puro puro wala. Pero lagi yung Binawi eh. Pero ibang klase rin yung lagi wala eh. Sinabi mo na kanina, di ba? Yung nadinig ko. Pag wala pa talaga ito. Nagatampo. Ayoko na talaga. May banta na. Bumanta na. Hindi eh. May gabang laki. Okay, Brad. Oo, tignan ko nga sa basket. Lapu-lapu yan. Ngayon na, huwag na ano yun. Excited? Excited. Tahimik siya na. Si Julia. Hindi no. Mamaya, pag may nahuhuli, saka tayo mag-ingay. Ang ginaalala ko kamo itong isa kanina kung anong daldal sa baba, ganda na makina ngayon, wala nang daldal. Paano nakatitig ng lahi ka, Julia? Talaga nabibigari ka kay Julia. Idol ko si Julia ngayon. Pero ang tingin talaga ni Grita. Bula-bula ka pa. Kanina mo kaya tignan. Kanina mo kaya tignan. Ay si Grita yung bareta may cross sa'yo. Bula-bula. Ano ba? Hindi mo. Kasi ka naman. Galit ka kapaan eh. Oh, wala pa. Dami pa oh. Ano po dyan?
Dami to. Laki ah. Laki yan, mamaya. Ay! Meron. Meron na. Meron. Pero si Gerald ito hindi talaga nagbabad ng tubig. Ngayon lang nagbabad ng tubig. Kasi mangitim. Oo. Pinapagalitan niya siya ng nanay niya. Ano ba yung mulat sa... Baka mangitim? Huli. Si Ate Richard oh. Sintim ko ang yan. Sino? Ayan ang ano kay ano. Baka pagalitan tayo. Nino? Pero, Subukan lang mo. Di magpalitan na kami ng mukha. Hindi natin kung mapayag siya. bumalik agad. Bumalik. Natakot. Kinahin na kay Jeff. Alden! Alden ako. Ayan natin si Alden. Puro artista na. Andito si May Mendoza. Kamo. Diyan. Bigat man. Puro pala artisahin yung mga ano. Agad kaya kayo? Buwan ka beng. Tulakan ka. Ba't yung sa puyungan sila pa lang takbo sila doon? Napantayin nga nila doon agad. Julia, Doon, lalo tayo dito. Doon. Doon. okay. Okay, angat ah. Gagat talaga yan. Oh, baka lumitaw, baka magtalon ng isda. Hindi yan. Talo. Sabla ito. Sige, sige. Mukhang ganyan. Oh, hipon ang sugpo. Magkapatid. Kumukha karibal. Magkamukha. Hindi na mo ilan. Duda ako dito sa blay ito. Ikaw yung huli namin. Ipasok namin ikaw doon. Wala kaming nakuha. Ay, ikaw na talaga ang ano namin. Umangat eh. Ngayon na lang umangat yan. Yung pag bulong-bulong dyan sa dulo. Hindi yan. Meron yan. Pwede bang wala? Kanina kalaklaki nung kanina. Di ba may nakita ko na dun tayo? Ito na. Ganda ganda. Ito na. Ito na ba? Excited. Charan! Charan. Wala. Ayun! Maliit. Maliliit. Charan! Wala yung malaki. Oh, labi mo! Oh! Mga agat tsaka lapu-lapu. Magagat! Masamarin pa dito. Para sa iyo yan, Julia. Para sa ito, Julia. Bukas tanggal na ako, Julia. Parang sa'yo, marupatanggal ako. Malaking lapu-lapu. Matinig ang kamaran, Julia. O, Delia. Gerald Anderson. Delia, baka matinik ka raw, Delia. Kalimutan mo si Gerald. Yung maliliit pa kawalan na natin, yung malaki lang kunan. Oo, meron pa dito ka. Dapat kinapa muna natin pala bago. Sabi sa inyo eh. Sana. Gabaon eh. Daming kita ngayon. Saan ba guys? Bulabugin muna eh. Tarong-tarong ng Oxy. Ang Oxy, ginakapa muna nila bago nila Oo, gawin. ano. Shoutout sa mga team Oxy nga pala. Kay Oxy Itong Warren. daming Release natin yung ganito. Excited eh. Hindi kasi ano, susunod. Uy! Kadun. Ay, pabidyan mo muna. Wow. Ay, ibalik niyo yung maliliit. Ang daming maliliit. Okay na dito din ano pang Yan na lapu-lapu. Tsaka itong mga agat. Ito lang pwede ko. Samaran. May kating kilo? Meron, medya. Yung malalaki. Ah, laki! Laki! Uy, ano isda to kuya? parangan Bilis na. yung Maliliit bidila. masyado. Huwag namin yung ano. Yung ganito. Ayan, pwede Pero na. naman siya, no? Ito yung kitang. Di ba? Kitang to kuya. Hindi. Kayo ha. Ano? Pulya. Ay, oh. Uy, lapo-lapo ko na maliit. Pakawalan natin. Ito ay tamilok. Sap-sap. Ay, sapsap. Ibalik ang maliliit. Ibalik. Nice catch. Butas ni boss. Not bad, Diba? not bad. Si Gigi talagang taga-bit-bit ng isda eh. Talaga, oh, diba? Dami na. Dami na. 2 kilo na rin yan, no? May 2 kilo yan. Na daw. 2 malalaking lapu-lapu, guys. Tsaka mga agat. 2 din. Galing. Tsaka mga samarag.
Natikulan. Basag na eh. Naipit si kuya, oh. Na, alimango. Brad. Pangatlong pandaw na kayo kami guys ng gago. Tingin na ka? Para mabigyan. Oh. Ay, dawat yan. Naipit siya. Wala makagante na. Tingin nga. Anong dawat? Ano yan? Hindi, alimango. Yung kulay blue. Wait lang, ante. Ilagay natin dito. Sayang yan. Na, ate, yan yung makate. Okay na. Ayan yung kasi. Siyempre. Yung nakakate guys. Kat. Ate, yung Magbuha ka naman ng suka, guys. ang jelly. Hindi lang kuko ko sa pwede. Sa labay. Oh, kuya. Dali, dali. Shoot mo lang, shoot mo lang. Kama. Ang kamay ni Julia, bagla. Oh, gano'n. Laki! Oh, baka meron pa yan. Wala na. Pangatlong gango. Yes, at least. Nakapansin ko, lad. Ayun, crabs. Ay, sayang. Nung layo mong gina si Julia, lagi nakangiti si Julia kahit Patay na kama ko na yan. Ano? wala siya nag-ano, hagiging natawa. Kung nga maghawak ko. Ano? Hindi, kaya pa. Hindi ka pa lubog na ako, guys. Kaya limango na yan. Kaya nga. Maliit tayo guys, lubog na. Hindi kaya. May tao sa Hindi playa. kaya. Tao lang sila. Patahimik ka ni Kuya Manda. Wala tayong kasamang Manda ngayon, ah. Basahin ko kaya. Basahin ko kaya. Ano, na-spark plug na niya. Akyat ka na, ante, kung nilalamig ka na. Akyat ka na. Nakalabas ng gabi sa bahay. Hindi ko nagagabi. Wala, hindi ako nagagalit ngayon. Isang linggo na. Ano, okay na, wala pa. Dami pa ito. Lang ba? Kala mo wala eh. Hindi na mayari oh. Parang takot pala na. Yan. Ay, nawala. Dalawa eh. Nakawala? Wait, tagwain pa ba yan? Oh, ito. O yung ano, Dalawa sana ito. kailangan nakalutang lang siya. Yun, mangagat. Yun. Manggagat. Manggagat. Uy, ikon mo, sabay. Wala po yung isa. Itaas mo yun, oh. Ilagay sa bangka. Hindi pa naman kasya. Hindi kasi yan. Lagay ka mo sa bangka. Laki guys, laki. Nangagat. Kay Julian ha. Parang kay Julia na lang kami, Gerald. Parang tayo yung maliliit, ah. Joke lang. Wala na. Ay ano, talaba Sakaran lang daw tayo, eh. Talaba naman. Kalaki-laki. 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 Paano ko laki? Kalapad, kasi lapad ang palad ko, tignan mo. Luwag ano na oh. Lubog na yung pataw dito. Ayun o. Yun mo. Wala ka lalaki yung siya. Wala yung isa, wala ito, drag ka pa yun. Ano ba? Hindi mo natin makuha na. Parakin mo lang. Lumayas ka dyan. Baka masaktan ka mo. Nakangiti talaga si Joe pag tao ng Julia Marito. Gwapo talaga ni Gerald Anderson, oh, sa side. Side lang eh. Madamay? Diyan pa yan, sa dulo yan. Kailangan mo meron ng kamentan na kami. Welcome to guys. Ano? Para kayong mga limango dyan, ah. Nakakapit. Diyan pa tama babaw mo yun. Wala lang sabit yan. Lapit-lapit natin sa ano, tate. Yan, may malaking lapo-lapo. Ano naman? Ano naman? Dami saksat na maliit. Ayan o. Dalawa ang ano, oh. Balik na dapat kama yan. Maging ano na. Kunin nyo na. May butas kasi. Ako wala, kuya? Uy, ikon mo na dyan, oh. Ikon mo na dyan. Doon ako sa kabila. Dito, mababaw na dito. Uy, laking samahan ko. Wow, lapo-lapo na naman. Oh, malaki. Oh, bula. Hala. Sige, sige na. Nugay ko. Dali lang. Ha? Wala makati ayaw. Charan! Buti na iwan. Damo mo na yung ano. Damo mo na yung talsik sa mata niya. Sige.
Kasi wala na, natanggal yung sipet. Ba't dalawa? Dalawa yung walang sipet? Pero, Ulo, kawawa, oh. Wala, kawawa. Nag-away sila. Ano pa? Ha? Doon pa. Yan o, mga sapsap pwede yan. Hindi, sa labay yan yata, oh. ano kaliliit man kuya? Hindi man ata ka dito? Ang laking butete, guys. Ano, ito yung, dito siya nagakon, oh, nagatagas dito, oh, sa niya, sa mata niya, at saka sa ilong. Balik mo nga dyan. Kipis na, oh, puro tubig ang loob. Paano nantay? Nantay na ito, oh. Wow! Muntik na talaga! Nice. Angat matay na ba natin? Wow, hindi na mabuhat niya ate gano'n. Dami, baka anim. Anim, pito. Nice, nice. Bita, ayun na bigo guys. Oh, laki lang sa mga, ayan oh, laki yun. Hindi kami makababa kasi nga ano, alam niyo naman, matatangkad tayo guys, lubog tayo. Mayaman natin. Kaya dito lang kami sa Nakating kagaya ng kira sa mga bayan. Mangka. Mayaman kami sa kaibigan. Ako na ba? Ang baby ko talaga. Ikaw na ba love of my life? Baby. Isa, lapu-lapu, dalawa, tatlo, apat. Wow. Lima yan, Tapos, mangagat. lima rin mga agad. Tapos may mga maliliit. Ilaan na to. Okay, kain na tayo. Ay, kain. Magluto na. Magluto pa pala, guys. Time check. Ano oras na, Je? Wala baga akong relo. Anong oras na? Wala akong relo. Ate Jan, anong oras na? Magwawan na. Yan, kape muna tayo, guys. Merienda. Sige po. Lamig. Kuya Manda, ay ano? Oh, may na yan. Huwag mong seryosohin yan. Ang sarap ng kape kapag malamig ang panahon.